Ako po ay sinilang sa Angeles. 7 magkapatid kami. Yung first anniversary ko, si nanay nandoon. Napaiyak ako kay nanay. Niyakap ko. Sabi niya, yan ang iyong krus. Pasanin mo ang iyong krus hanggang huli. Yan ay isang magandang message na tinandaan ko, krus ng buhay. Kailangan papasanin natin. Hey guys! From Gumaka, Quezon, welcome to Mama's Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. Hey guys! On the second part of our interview with Most Reverend Victor Ocampo from the Diocese of Gumaka, let us continue to get to know him more here on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. What are the challenges po, Bishop, of being a priest po? Sa ating mga kapatid na pare, di siyempre, kapag magkaroon na ng mga assignment, merong mga changes, yung isang change, papunta ako sa isang bayan, ayon ng isang pare na mapunta sa barangay. Kinausap ako ni Bishop, pupunta ako sa barangay, sa halip na doon sa isang bayan. Yan ay obedience na tanggapin yung assignment. Kaya ayan ang isang difficult na tinanggap ko noon. Pero ayun, lumipas din yan. Nabalik ako sa malaking bayan sa Bataan. Bishop, what were your projects and initiatives po during your term? Here po sa Gumaka, dito po. Dito sa Gumaka ay yung inabutan ko ay yung retirement house ng mga pare. Kaya ito ay pinag-campaign namin sa US. Pero hindi pa tapos. Dahil yung isang nakita ko kay Father Ramos na yumaon na aming rector, nung pinagagawa yung building na bagong building sa administration building ngayon. Yung laging sinasabi sa amin, yung prayer, dasal kayo, lilitaw yan. Yan ang laging points niya sa amin. Si Father Octavio Ramos, naging rector doon sa high school, Mother of Good Counsel Seminary. Kaya tinandaan ko yon dahil nakikita ko sa chapel, nagdadasal, lumitaw yung administration building. Kaya yun ang aking naging yung principle o ang mga pamamaraan para makapag-build. Nakita ko doon sa Bataan, ganun din. Yung naitayo yung isang church sa Limay, merong ng ako na taga Limay. Yung church na yon, 1990 na ipatayo. Sa kanya, yung 6 million, 1 million lang yung aming na-raise. Kaya naipatayo yung simbahan at yung tinignan ko na ebidensya ng prayer. Yung prayer ay tumutulong sa realization ng mga
pangarap. Bishop, kung may free time pa po kayo, what do you usually do po during your free time? May mga hobbies po ba kayo or interest po? Yung mine-maintain ko, yung jogging, kaya basketball, dahil exercise ko yon. Yes po. Ayaw kong mawala. At ako 70 years old, naglalaro pa ako sa Wow. gym. Yan ang nagustuhan ko sa Gumaka. Merong gym, kahit na umuulan, nakakapaglaro sa gym. Pero how's your situation here po during the lockdown? Kamusta po kayo during the lockdown po? Parang naman, dahil ang lalayo ng mga bayan dito, sanay na kaming magkakalayo-layo. Meron kaming isang bayan doon, 140 kilometers away, doon sa haba ng Bundok Peninsula. Wow, sobrang social distancing na po talaga. Sanay na kami sa lalayo na ito. Ay talagang mabuti na lang ngayon, yung roads cemented na. Pero nung year 2000, sabi nila napakahirap yung one day ang mga travel. Kaya yung lockdown, ordinary, pangkaraniwan lang yung kwan dito sa aming diocese. During the pandemic po, no, Bishop, medyo nag-excel po yung social media. How about dito sa Gumaka? Kamusta po yung social media team po ninyo? And what do you think is the role po of social media in today's church po? Yung mga areas namin, hindi lahat nakinabang sa Wi-Fi. Usually, mga towns lamang ang merong Wi-Fi. Pag barangay parishes, hindi lahat nakinabang doon. Yung aming bayan, towns 18, tsaka merong kaming, yung lahat ng parokya, 29. Hindi merong 11 barangay parishes, tsaka ngayon may merong 2 mission stations. Mahina yung sa mga barangay, mahina ang Wi-Fi signal. Kaya siguro mga 20% lang population nakakagamit ng Wi-Fi sa area namin. When we return, we will still be with Bishop Vic. Stay tuned on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. You are still watching Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Please like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Bishop Vic. Yan ang mga pamamaraan ng pagsimba ng lockdown. Pero natigil din yung MSK, merong 600 BECs dito sa area namin. Ang BEC na ito, once a month, nagmamas yung pari, pero pag Sundays, merong prayer leaders nagko-conduct ng Bible service. Merong tipan na booklet, readings, at may points for meditation, reflection. Yun ang homily na binibigay. Pero paano po nung lockdown po, Bishop? Pag yung lockdown ay natigil din yung mga MSK. Kaya this year, ginigising. Yung mga merong 42nd anniversary ng MSK, this March celebration, pupunta kami doon sa nagmamas kami kasama ng synodality at saka yung good governance, pinagsama-sama na, saka MSK na anniversary para
gisingin yung aming mga prayer leaders sa pagdalo nila sa one-day activity na ito. Bishop, a while ago po, no, medyo napansin ko po na when you were reminiscing about your mother specifically po, medyo naging emotional po. Oo. Do you consider yourself mama's boy po, Bishop? Hindi, kasi marami kami. 7. Walang kuhan, yung pero iba ang touch ng mother. Yes po. Kaya naalala ko si nanay. But kanina po, meron kayong special devotion din po kay Mama Mary. Yung sa rosary, yung patuloy na nagro-rosary. At inikwento ko rin yung miracles Yes, ng mga family namin sa rosary. Yung lagi kong yung sinasabi kong na believe sa rosary, yung mga bata kami, si brown out, nag-rosary kami, wala si tatay, hindi nakauwi kaagad. Kinabukasan, umalis na naman si tatay. Sabi ni nanay sa amin, alam nyo, si tatay, nung papunta ng istasyon ng bus, may nasa lubong siyang lalaki, tumatakbo. Tapos merong humahabol na pulis sa kanya. Pagdaan daw sa harapan niya, sa ilaw ng poste, may hawak na kumislap doon sa yung unang lalaking tumatakbo. Inisip, tapos nung may pulis na humahabol, inisip niya, snatcher yun. Kaya tinanong siya ng pulis, sinaktan ka ba? Sabi ni tatay daw, hindi. Bakit? Kasi may hawak na patalim. Yun ang kumislap. Sinaksak niya yung isang mama. Sira ang ulo nito. Kaya hinahabol ko. Takbo muli siya. Nung tinanong daw ni nanay si tatay, anong oras nangyari iyon? Sabi ni tatay, mga 7:00 ng gabi. Sabi ni nanay, nung oras na yon, kami ay nagdarasal ng Santo Rosario. Kaya tinakpan ka ni Mama Mary ng kanyang damit para hindi ka makita ng may patalim. Sabi ni nanay sa amin, nag-almusal kami. Kaya huwag niyong kalimutan magdasal ng Santo Rosario. Yung wala, naliligtas. Sabi niya. Very powerful po ang rosary. Yung preaching ni nanay sa amin. Bishop, why did you choose your motto po? May motto po kayo as a bishop. Yung Corpus Meum. Yes po. Itong Corpus Meum, nung naging aking concern nung altar boy ako. Dahil Latin yung mass, nadidinig ko yung malapit, nadidinig ko yung pare, may sinasabi siyang Latin. Nung walang nakakita, tinignan ko yung libro. Ito yung sinasabi ni Father, nababago yung tinapay, nagiging katawan ni Kristo. Kaya pagkakain ako ng tinapay, naisip ko yun. Sa Corpus Meum, hic es enim corpus meum. Minemorize ko. Hic es enim corpus meum. Siguro may impluensya sa akin yon na mag-encourage sa akin na tumuloy sa seminaryo para yung magawa ko rin yung ginagawa ng pari, palitan yung tinapay, maging katawan ni Kristo. Kaya nung nag-iisip ako ng logo doon, Corpus Meum, yung body of Christ, yung word ng consecration. Bishop, what do you think po on the Latin Mass dito po sa Philippines? Binabasa ko rin yung mga commentaries sa Latin Mass.
pinatigil ni Pope Francis dahil ito ay inisip niya pinalalawak ang difference ng mga churches na ayaw tanggapin yung Vatican II. Yes Ah, po. Yan ang kanyang sinabi. Lalong yung inisip daw ni Pope Benedict na pagbigay ng permission ay na balak ni Pope Benedict maakit ang mga conservative ay hindi nangyari. Lalong lumayo, nagkaroon ng mas malalim na puwang o gap. Yes. The gap has been increased between these churches. Kaya sabi ng mga commentaries, sa likod nitong Latin Mass ay not to accept the Vatican II reforms. Yeah. Kaya yung buti naman dito, walang naglalatin, walang problema. Walang naghihingi ng permit sa diocese. Bishop, what's your message po sa mga faithful po dito sa Gumaca? Oo. Sa mga, recently ay pinaapalis ko yung mga pinasasalamatan na listahan na dahil may ordination, tapos yung pagkatapos ng ordination, daming pinasasalamatan ni Father. Sabi ko, gamitin natin yung gospel, ilihim yung inyong binigay para ang Diyos ang gaganti sa inyo. Kaya pinipigil ko yung pinasasalamatan, yung mga nag-serve, yung lector, nagpa-communion, sapagkat ito rin ay sinabi ni Pope Benedict sa kanyang Spirit of Liturgy. When we return, we will still be with Bishop Vic. All this and more on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Welcome back on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Don't forget to like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Bishop Vic. Kaya natatakloban yun, kasi nabibigyang pansin yung mga nag-serve. Kaya uuwi sila, masaya sila dahil nabanggit yung pangalan nila at hindi dahil tinanggap nila ang regalo ng Diyos. Kaya yan ang pinapaliwanag ko sa kanila. At pag may dumalo sa mga lay at mga leaders, ang papasalamat muna ko kay Lord. Pinasasalamatan ko si Lord dahil kayo ay hinirang na maglingkod. Ito yung Pauline Thanksgiving. Kasi hindi niya pinasasalamatan yung mga kinakausap niya, sinusulatan. Pinasasalamatan niya ang Diyos dahil kayo ay sumampalataya at aktibo sa simbahan. Ito ay pinapakita ang Diyos ang kumikilos sa atin. Kasi yung personalism ay malakas sa atin. Ito ang bigay ng secularism, maging personal ka. Di sa masyadong personal, tinatabi si Lord. Hindi na kumikilos si Lord sa inyo. Kaya kapag hindi kumikilos si Lord sa inyo, kayo ay mga yung mga taong patay. Yung mga zombie. Mga zombie kayo. Kasi wala kayong buhay. Pero kumikilos kayo dahil pinakikilos kayo ni Lord. Di pag nag-contribute kayo, naging aktibo kayo, yung nagpakilos sa inyo, sino? Siya ang pasalamatan. Amen. Amen po. Bishop, what's your message naman po sa mga youth po dito sa diocese?
yung ating kabataan, di siyempre mag-ingat sila, maging cautious sa mga nababasa, o yung lalo na sa media, dahil merong mga fake news. Yung fake news na nung muling nabuhay si Jesus, sabi ng Pariseo, sabihin nyo, ninakaw ang bangkay ni Jesus. Ang mga fake news na yon, sabi ni Saint Paul, suriin ninyo sa espiritu. Ano ang kumikilos na espiritu sa kanila? Discernment of spirit ang kailangan natin. How about, lastly po, Bishop, your message to your brother priest po dito sa Gumaca? Sa brother priest natin, ako ay nagpapasalamat dahil relax ako rito. Magandang programa ng inabutan ko. May mga different commissions. At yung mga commissions na yon ay nagde-decide, pinopropose sa akin. At ako nag-approve na lang. Sila dito ay magkakilala, nagbibigay ng payo sa isa't isa, nagtutulungan sila. Kaya wala akong itim na puting buhok dahil maganda ang mga kapatiran dito sa ating diocese. Ang mga desisyon na gagawin ay naka-box na, bibigyan na lang sa akin. Ito yung gusto ko. Kaya yung commissions na tumutulong sa akin. Thank you very much po sa time po ninyo, Bishop. Salamat din. Mag-pray tayo. Yes po. Hingi po kami ng final blessing po. Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, salamat sa inyong paggabay. Salamat po sa mga biyayang binibigay nyo sa amin sa iba't ibang yugto ng aming buhay. At kayo ang nagpapakilos sa amin, kayo ang kapangyarihan, naway matunghayan, makilala namin ang inyong karunungan at mga lahat ng kabutihan na nangyayari sa aming buhay, o kahit na mga kamalasan, ito ay aming tignan na pinangyayari sa inyong kapangyarihan, at ang kinatutunguhan ay yung aming pagbabago. Gisingin kami upang kami ay kumilala sa iyo bilang pinagmumulan ng lahat ng aming kailangan at ang aming kabutihan, sapagkat kayo ay nagmamahal sa amin, ang pagmamahal na nagliligtas sa amin, nagtuturo ng tamang landas upang lahat ay aming makita at mayalay sa iyo, pasalamatan kayo at papurihan. Amen. Ibigay ko ang blessing. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Once again po, thank you very much po, Bishop, sa inyo pong pinaunlak sa amin na interview po. Maraming salamat. Praise the Lord. Thank you po. Thank you. We would like to thank the following. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jamataray shune!